Pwede ako magkalikot dito? Lagay ko na. Yes, over. Done. Ayan o, sunog. So next, yun, kabit na. Kabit na natin to. Natapos din. Adali. Alright, kumusta ang audio mga sir, mga ma'am? Ang gamit ko nga palang microphone ngayon ay lavalier microphone na pang iPhone. Mumurahin lang to, siguro 200 pesos. Nabili ko sa Lazada. Minodify ko, nilagyan ko ng windscreen. At tinesting ko sa electric fan kanina, okay, clear yung boses ko and yung wind noise nababawasan. Kaya ngayon, eto, tinetesting ko kung kumusta ba yung wind noise, kung maririnig ba yung boses ko despite na maraming ingay like mga sasakyan. Hopefully okay naman. Ngayon nga pala, bibili ako ng brake light kasi magpaparehistro ko ng motor. Kaya chinecheck ko yung signal light at brake light kung okay ba. Palyado yung brake light. Hindi ko alam kung kailan pa palyado yun. Ngayong araw ko lang chinek, kaya papalitan lang naman. Matik kasi yan, pag sinusian mo dapat nakailaw na, walang ilaw. Pag tinapakan ko yung rear brake, ayaw umilaw. Pag piniga ko yung front brake, ayaw din umilaw. So bumbilya lang, papalitan lang. Ewan ko kung magkano, pero sabi mura lang daw. So dito tayo, pupunta ako dun sa Santo Niño Street. Andun yung mga bilihan ng spare parts ng motor. SGP na ang bibili natin, Suzuki Genuine Parts. Sound check 1, 2, 3. Kumusta ang audio mga sir, mga ma'am? Okay pa ba? Naririnig pa ba ako? Clear ang boses? O baka mas malakas pang mga ugong ng sasakyan kaysa sa boses ko? Mamaya malalaman pag uwi, pagpapakinggan ko yung recording kung kumusta ba. Diretso lang tayo. Dito tayo sa pinagkukuhanan ko ng SGP. Hopefully open. Yun, open. Taillight bulb pala. Isa lang. 18 by 5, okay. Pwede ako magkalikot dito? Lagay ko na. Yes, tanggal ang cover. Done. Ayan o, sunog. So next, yun, nakabit na. Ayos. Testing. Ilaw, natapakan ko yung brake. Okay, nice. Kabit na natin to. Nice. Natapos din. Adali. Ayos na. Okay na ang brake light. Pwede na magparehistro sa LTO kasi checkin yan yung signal light saka yung brake light kung gumagana. Buti na lang, chinek ko muna. May beef product? 2 kilo. Magkano to? 220. 220. Happy dog na naman si Gamora. Uwi na. May pa-emission dito. Ay pila. Saan para daan, boss? Yan. Pa-emission tayo. Success. Alright, mission accomplished mga sir, mga ma'am. Nagtagal lang ako sa emission. Alas 7 ako pumila sa emission testing center na process yung motor ko, mga 10:30. But sa LTO wala pang 30 minutes simula nung mas stencil yung motor ko. Mabilis lang proseso. Halos wala pang 1 oras sa LTO, tapos na ako. Sa emission testing center lang talaga magtatagal. Bali ang binayaran ko sa TPL Insurance 400. Kung gusto niyo makatipid, kumuha na kayo sa Cebuana Lulier. 300 lang. Bago kayo pumunta ng emission testing center, may insurance na kayo. May nakuhanan ako dito ng TPL katabi ng emission testing center. Binigay ng 400. Tinanggap ko na rin kaysa pupunta pa ako ng Cebuana Lulier. Then 350 para sa emission testing. And then 530, something like that. Basta wala pang 550 yung pinaka-registration mismo sa LTO. Okay pa ba yung audio natin dyan mga sir, mga ma'am? Hindi ba puro bugso ng hangin na naririnig nyo? So ayan, uwi na.
Oo, uwian na. Ito yung salitang maghapon mong hinihintay noong estudyante ka pa. Uwing-uwi ka na sana. Kaya lang hinarang ka ni ma'am. Saan ka pupunta? Cleaners ka.